sa pagtulong, kawang gawa sa lahat sinusulong. PCSO, PCSO, di umuurong sa pagtulong ang PCSO, PCSO. Huwag malulungkot, huwag mangangamba, sa mga pagsubok mayroon kang kasama. PCSO, puso ng bayan, lagi nating malalapitan. Kakayanin natin to, kakayanin natin to. Sa karamdaman tayo'y may gabay. Magandang tanghali po sa ating lahat. Simulan na po natin ating Apple Draw para sa draw number 3244. Pangasinan, next phase, small town revenue. Are you ready? First winning number is the number 10, 10. Ibabalik-ulit natin ito para sa second winning number. I'm ready. Second winning number is number 606. Official draw result for March 4, 2025. 12 blue draw are numbers 10 and 6. Numbers 10 and 6 in exact order. Congratulations po sa lahat ng nanalo. Ako po muli si Divina Austria na nagsasabi. PCSO, hindi umulong sa pagdulong. Maraming salamat po. Official draw result for March